So nandito naman tayo mga S-Friends sa isa pa sa mga nahanap natin na bahagi po ng North Line Railway, which is syempre hindi kumpleto po yung ating railway system kung wala po yung mga daraan ng mga tulay katulad po nito. As you can see sa aking likuran mga S-Friends, ito katulad din po nung ating pinuntahan doon sa mismong malapit po sa station ng Malasiki, yung talagang main station ng tren noon. Ito katulad po nun, pareho sila ng mga materyales na ginamit. Katulad nga nito, makikita nyo, made of bricks talaga. And then banda rito, ayan sa likod kong ito, ayan, medyo alam mo yun, kumbaga sa tao nakakaawa siyang tignan dahil ayan, may mga vandalism na, may mga inukit-ukit na mga pangalan, which is dapat sana hindi. Well anyway, ito yung purpose natin kung bakit mga S-Friend ginagawa natin ito, at as much as possible matrack down natin lahat halos yung mga dinaanan nila dito po sa North Line Railway.